presyo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimiti makakamtan. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang actual draw for STL dual number 2012. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Winning number is the number 11. Number 11 is our first winning number. Ipapalit po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is the number 8. Number 8 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. today are the numbers 11 and 8 in exact order. The numbers 11 and 8 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating second draw. Ako po muli si Donald M. Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi umukulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Hanggang saan ang tinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo.